guys! It's me, Irene again, and welcome back sa aking kusina. Isang masarap na merienda na naman ang gagawin natin for today na swak sa panlasa at panalo sa kita. Kaya kung ikaw ay isa sa mga naghahanap ng extra income na gamit ang maliit na puhunan lamang, then watch the video until the end kasi I will give you the full breakdown of the costing para may idea kayo kung magkano ang material cost natin at estimated na tutubuin. Kindly check description box below for the written ingredients. So tara, let's get started. Gagamit tayo dito ng 1 kilo of cassava or kamoting kahoy. Huwag kakalimutan na tanggalin yung parang ugat sa gitna para hindi ito masama pag ginadgad na natin. Mas maganda na kung ang gagamitin natin na gadgaran ay yung may maliliit na butas para pino ang pag-grate ng ating cassava. Kung meron kayo blender sa bahay, ay pwede nyo rin ito gamitin. Never gonna rush now. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Dapat ganito ka-fine yung texture ng ating grated cassava. Ngayon naman, gamit ang strainer ay ipipress natin ito para matanggal ang katas ng ating cassava. Ang katas ng fresh cassava ay medyo mapait at mapakla, kaya natin pinipiga ito. Pero wag natin ito masyado pigain para hindi magiging dry ang ating cassava roll. Once na napigaan na natin ito, let's add 1 cup of white sugar, then mix well. Ngayon naman ay mag-a-add tayo ng 1 cup of coconut cream. Then mix lang natin ito until well combine na ang ating mga ingredients. Set aside lang natin, then prepare naman natin ang ating bukayo filling. Para sa ating bukayo, gagamit tayo dito ng 3 cups of grated young coconut and 1.5 cup of dark brown sugar. Pwede kayo gumamit ng muscovado. Sa isang pan ay maglagay tayo ng 1 cup of water. Then let's add our dark brown sugar. Mix well until well dissolved na ang ating sugar. At this point ay nasa medium heat ang ating apoy. Once na well dissolved na ang ating brown sugar, ay i-add naman natin ang ating 3 cups of grated young coconut. Mas mainam kung ang gagamitin natin ay young coconut o buko at hindi niyog dahil mas masarap ito at mas malambot. Lutuin lang natin ito over medium heat until most of the liquid evaporate at mag-start na mag-caramelize ang ating brown sugar. Then set aside lang natin ito and let's proceed na sa paggawa ng cassava roll. It's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. Sa isang preheated pan ay maglagay tayo ng half tablespoon of margarine. Yes, you can use butter or kahit anong cooking oil. Once na nagmelt na ang margarine, set nyo to low heat ang inyong apoy. Then maglagay ng cassava mixture na ginawa natin earlier. Adjust nyo na lang yung thickness. Huwag masyado makapal para mabilis lang maluto at hindi ito mahirap i-roll. Pag nakikita nyo na yung sides na nag-start na maging translucent, add nyo na ang inyong bukayo filling. Then, gently roll it into a log or parang baton. Constantly rotate your cassava roll para even yung pagkaluto neto. At habang niluluto pa natin ang ating cassava roll, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pang may bago tayong uploads.
Pag ito ay golden brown na, remove from the pan and let it cool completely. Once na ito ay malamig na, ay pwede na natin i-slice ang ating cassava roll. Yung size ng roll nyo ay depende na sa inyo kung magkano nyo ito ibebenta. Slice ko ito ng 2 to 3 inches na haba sa 10 pesos na retail price. Ngayon naman ay magko-costing na tayo. Disclaimer lang muna, ang presyo ng mga ingredients ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano kadami ang binili at kung saan binili. Yung costing natin ay i-base ko sa binilihan ko dito sa amin. Ang retail price ng ating cassava roll ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende sa kung magkano ang bintahan sa lugar nyo. Ito yung mga ingredients ng ating recipe. 1 kilo of cassava. Actually, nabili ko lang to sa kapitbahay namin sa halagang 30 pesos ang kilo. Pero ilagay ko na 50 pesos ito dahil di ako sure kung magkano ang per kilo nito sa bayan. 1 cup of white sugar, 10 pesos. 3 cups of grated young coconut o buko, galing lang sa tanim namin sa backyard. Pero ilalagay ko na rin na 50 pesos ito. 1.5 cup of brown sugar, 12 pesos. Margarine, 10 pesos. So, ang total material cost natin ay 132 pesos. Mag-a-add tayo ng 20 pesos na overhead cost para sa ating gas o pamasahe. Bali, 152 pesos lahat ang nagastos natin. 37 cassava rolls lahat ang nagawa natin sa recipe na to. I-divide natin ang ating material cost ng 152 pesos. So, bali, 4 pesos and 10 cents ang cost per cassava roll natin. Pwede nyo ito ibenta ng 8 pesos each. Or kung ilalagay nyo to sa plastic tub, mabibenta nyo ito ng 10 pesos each. So, kung 8 pesos ang benta natin kada isa, multiply natin ito sa 37 peraso na nagawa natin. Ang total nito ay 296 pesos. Bawas natin ang ating nagastos na 152 pesos. So, bali 144 pesos ang estimated na tutubuin natin. So what if kikita ka ng 144 pesos a day sa cassava roll? Magkano ang kikitain mo sa isang buwan? Multiply natin ang 144 pesos sa 30 days. Ang total nito ay 4,320 pesos. Imagine guys, sa isang kilo lang yan na cassava. Tandaan, mas maramihan ang gawa ay mas makakamura kayo sa cost, mas malaki ang tutubuin. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kikita gamit ang maliit na puhunan lamang. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!